Yun guys, so ano tayo? Semi-unboxing ng nabili natin sa Shopee na Rockbros R1-800. So semi kasi nabuksan ko na siya eh. Kararating lang ng package and chinek kung legit ba or ma-damage, and so far so good. So yeah, buksan na natin yung box. Okay, so yan yung laman ng box. Instructions manual, yung pang mount, adapter siguro, or ewan, siguro ginagamit ito sa ano, pag di ba yung handlebar natin is an even, siguro pag yun, pag maapal yung handlebar ito lang yung gagamitin mo, pag manipis itong maapal. So the flashlight itself, Rockbros R1-800. May kasama rin siyang charger syempre, and Allen key. So tingnan natin yung instructions. Syempre madali lang naman magkabit nito eh. Alam naman natin lahat yun. Yun, the manual R1-800. Battery niya 4,800 milliamperes. So yun, yung discharge time niya is 4 hours. High light for 4 hours, medium light for 6.5 hours, low light for 9 hours. So matagal din. Charging time 4.5 hours, medyo may katagalan. Well, considering na malakas yung binubukan niyang ilaw, siguro tama lang yon. Yung bigat niya hindi siya ganun kabigatan eh. Liwanag. So yun siya, no? Liwanag masyado. SOS pag hinold mo siya around 2 to 3 seconds. Blinking, yan. Hold, pindot pala, hindi hold, pindot mo pa ng isa. So yun, mga solid naman. I think alloy to. Ganda yung build. Pupunta nandito sa manual. Ayun. So, meron siyang 5 modes. Yun. First one is yung pinang malakas, 100% clear. Sabi rito. Which is ito yun. 800 lumens. Kasunod is 500 lumens pala. 50% or sorry, 50 weak light. 500 lumens. Maliwanag pa rin. 35 weak light, 300 lumens. So yun yung nakalagay na pag ginamit mo yung 800 lumens ang tuloy-tuloy, 4 hours lang yung karga niya. Pag ginamit mo yung, ito yun 800 lumens. Pag ginamit mo yung kasunod, yung 500 lumens, abutin ka ng 6.5 oras, 6.5 hours. Pag ginamit mo yung third mode, yung 300 lumens, 9 hours. Tagal. Tapos ito. Anong basa dito? Scintillation. Yun. Ito yun. Kala ko SOS. Scintillation pala tawag dun. So pag ginamit mo daw siya, is nang tuloy-tuloy, 4.5 hours yung total time na pwede mo siya magamit. Explosive flash, yan. Ganun din, 4.5 hours. I think 800 lumens to. Liwanag eh. And again, charging time, 4.5 hours. Buka ko yung charger. Wait lang. Kuha lang ang charger. So, ayun. Wala akong makuha charger na adapter. So, ginamit ko lang yung charger ng phone ko. Ito siya pag nagcha-charge. Yan. Kita nyo yung parang pulang maliit na yon. Sabihin nun charging. Tinanggal ko yan. Wala. So yun yung indicator pag nagcha-charge. Pag may kulay pula siya. Nalaksak. Yan. Charging. So pag nag full charge siya, siguro green, I think.
So yun, okay naman siya so far. So mamaya test natin sa night ride or at least paggabi. Sige, kita-kits mamaya. Okay, so review tayo na nabili nating Rockbros R1-800. So subukan natin yung mga modes niya kung gaano siya kaliwanag or kaliwanag. So pitch black as you can see. Yung first. Ganyan siya kaliwanag. Yan yung 800 lumens. Kasunod, yan. Hindi ko matandaan kung 600 or 400 lumens yan, pero siya yung kasunod. Second to the brightest. Yan yung pinanghuli, which is 200 lumens. Liwanag na rin. Sa off nyo yung buong daan. So yun, pag pinuto pa ng isa pa, mamamatay na siya. Pag hinold mo yung power button, flash siya. I think SOS ata to. Tapos pag pinuto pa ng isa, mas mabilis na blink. So again, pinakamaliwanag. Nakita nyo naman yung kalye. I-adjust nyo na lang siguro kung saan siya nakatutok. Medyo titingalaan nyo, mas malapad yung spread. Ito yung kasunod na ilaw. May pampasin muna natin yung mga kotse. So nakita nyo naman kung gaano kadilim dito. Ang liwanag pa rin nyo. Kasunod 600 or 400 lumens. Sorry, nakalimutan ko. 200 lumens. Off. Yan, pitch black. So maliwanag siya. Pag tinong mo ng konti, mas tatama ng konti sa sahig, mas maliwanag. Yan. So what do you think, guys? Para sa akin, okay na okay ito. Lalo pa gantong yung inuuwian ko is madilim. So yun. So yun na nga, final verdict. Sulit ba siya para sa presyo niya? Well, I think sa akin, no. Wala kasi yung ilaw previously, so ngayon lang nagkaroon ng experience sa mga ganitong ilaw. And for the price, medyo pricey, I think. It's around 870 something. Pero nakuha ko lang siya ng 700 kasi meron akong mga vouchers na hindi ko nagamit previously. And if you have vouchers, guys, gamitin nyo yun. Lalo sa Shopee or sa Lazada, lain ang matitipid nyo. Free shipping voucher or yung shop voucher. So all in all, satisfied naman ako sa nabili kong to. So yan. Liwanag, oh. Bulag ka, eh. Kala mo pang motor. Hehe. So yun lang. Ride safe, guys. Thanks.